Welcome back to our channel. Always remember, you are beautiful and all is well. Good morning everyone! Ang lulutuin natin ngayon ay Tortang Repolyo with chicken. Pero ang greatest challenge dito ay paano mabibiling ang isang malaking torta na hindi nasisira. Ang tanong, paano ang madaling pag-flip ng big cabbage omelette? Yan ang ipapakita namin sa video ito, kaya keep watching hanggang sa dulo. Our ingredients are white minced onions, pre-cooked garlic, shredded cabbage, pre-cut carrots, shredded pre-cooked chicken. Ito optional, ang chicken cube, pero it's better that we use it for added flavor. 2 eggs. Ang ating mga condiments ay black ground pepper and iodized salt. So now, let's cook! Para mas malasa ang ating torta, igigisa natin ang ating mga ingredients. Unahin na nating ilagay ang sibuyas sa mainit na mantika at hahalu-haluin natin ito hanggang medyo lumambot at mag-translucent. Pagkatapos, isasama na natin ang shredded chicken. Hahalu-haluin din natin ito at makikita natin na ito ay luto na pag medyo brown na ang dating ng mga laman. Makikita natin na may toasted marks na ang meat ng chicken, and that is the time na ilalagay na natin ang next ingredient. Sama na natin ang ating pre-cut carrot. Hahalu-haluin din natin ang carrot hanggang ito ay medyo lumambot. Pagluto na ang carrot, isama na natin ang chicken cube. Haluin din natin ang chicken cube at ating durugin para mag-blend ang lasa sa mga naunang vegetables and chicken. Eto, naihalo na natin na maigi ang chicken cube. Ilagay na natin ang ating cabbage o repolyo. Igigisa din natin ito. Hahalu-haluin natin maigi para maging malasa. At dito na natin ilalagay ang pre-cooked garlic. Dahil siya ay luto na, pwedeng sa huli natin ilagay para hindi masunog. Ayan, halu-haluin lang natin at timplahan na natin ng konting asin at konting black ground pepper. By the way guys, ang mga ingredients at ang kanilang measurements ilalagay ko sa description box. Pwede nyo dong i-check. Pero sa ngayon, luto muna tayo. Ito na ang ating 2 pieces of egg na in-scramble ko na. So, idadagdag na natin ang ating ginisang vegetables. Hindi ko na nilagyan ng asin ang eggs kasi timplado na naman ang ating mixture of vegetables and chicken. Ihalo-halo lang natin silang dalawa. Kukombine natin ng maigi, evenly mixed. At yan ang ating isasalin sa kawali. Yan, lahat yan, isasalin natin sa kawali. Spread lang natin sa bottom ng pan para even, walang makapal, walang manipis. At gagawa tayo ng isang buong torta. Don't worry guys sa pagbiling. Mamaya makikita natin. Hindi yan madudurog pag ating binaliktad. Kahit na yan ay ganyang malaki. Kailangan lang naka-low heat na tayo. Takban na natin para maluto ang loob. Fry natin ng 5 to 10 minutes. After 10 minutes, luto na ang one side. Ang gagawin natin, kumuha tayo ng pinggan, takban natin, at baliktarin natin. Magic! Hindi nasira ang ating torta. At ngayon, ito namang kabilang side ang ating pipirituhin. Ganun din, 5 to 10 minutes. So, hindi nyo na kailangan mag-alala. Baka masira ang inyong torta pagka binaliktad nyo. Maganda na ang itsura ng ating torta. Masarap pa kasi ginisa natin ang mga ingredients.
And you see, this is ready to serve. Halika, hanguin na natin sa isang bandihado ang ating masarap at malasang tortang repolyo with chicken. Ang gagawin natin, hihiwain na natin na parang cake. Cut muna natin into half and then 1/4. Yung eggs ang nag-serve as binder, kaya ang ating torta ay hindi nagka-crumble, hindi nagkakadurog-durog. Eto na, ready to eat, ang ating tortang repolyo with chicken. Pwedeng kainin sa kanin, pwede rin pang tinapay. Bago tayo kumain, please subscribe and press that bell button para updated kayo sa mga bago naming videos. Halika, kain na tayo. Naku, may nauuna na oh. Baka maubusan tayo.